Good morning! Welcome to my channel, ZEL'S Vlog. Nami karon sa akong cousin, maghimumi og buko salad. Pero actually, magbuak pa mi din, magkuskus ko. Siyang beautiful cousin. Say hi! Hi! Tapos, among butong 7 lang siya kabuok. Among kuskus, mura siya temporary. Puyo kaayo. Pero, okay na. Kakuskus raman eh. Humok raman ang butong. Saan pa dyan naligato? Iguon sa kaning. Sa kaning. Among butong. Kanin mo butong. Nipis pa. God, it's raining again. There's dalian na to ni Bulaga. Okay, Bulaga ni. Oh my God! Pit namin naman guys, kuha na lang, 4 na lang kabo. Ow! Wow, salamat. But- Sige, mag-duty na ko. Bye. Sige, Sir Joe. May tao na darating, Joyce, na tulong sa'yo para Yeah. gawin yan. Easy, but pagtutulungan nyo, magagawa at magagawa nyo. Yung gani siya. Iuso na daw na ako ang kasal. Ako kuan. Okay. Biso daw ayaw ka nang naimang alam sa kana. Chill out, what you yell for. Dili ra kay na di manggod ni ang orange juice no. Ang katong goy na makamantsa. Okay, that's good to hear. Sakit ako ang kuan. Ang sakit-sakit pala kapag naloko ka. We're almost done. Kaya naman sa relasyon na to ayoko na. Masaya na ko. Wag mo. Thing ba? Kung ayaw talaga niya. Huwag mo kong ginagago. And now, we're done. Narataw naman ang food ko. Kumayra ka. Wow! And now guys, tapos na kami magudgod. So, adto na mi sa taas Yan na to ilamay. yeah, Kada. magbutang na mi og kanang Ang binangguan bi ka ng sabaw. ingredients. Ambi to. Since wala mi Nestle cream, Alaska, condensed og condensada and fruit cocktail. 2 cans of fruit cocktail. Uy. So very cute. My container is so very cute like me. Expert ba kay kuan? Putang ay sa tagaming sabaw bi. Yay! Gani, dali ra. Yeah. Full? Yeah. Gamay na. And how about this jokra? Ay sa atin isa. Hirot ni? Wala talaga tayong cream. Just pati kani hirot na lang ni. Wait lang. Bakang sorry. Well done. It's time to eat. Wait lang. Wow! Yeah. And now, tapos na kaming gumawa ng buko salad. And that's all for today. Thank you for watching. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe my channel, ZEL'S Vlog. Thank you so much. Bye-bye!